Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat ko amin nga sangapada papagayam. Manipod ito in Nemers Entertainment Production Center, ito in Nemers Studio 1. Mastanagan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Kaya di fan page nga Dear Manong Nemi di Facebook. At di man nga sumangbahay di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ipagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw kami tirimbag nga bigat na ibang nga oras na ibang nga malem dita Hawaii, kaya sa dinuman nga pasat tilubong nga malem yun. Kaya padaanan nyo papagayam, iti sa balimanin nga pagkasalitaan nga tayo parayawan nga basa. Iti pagkasalitaan ni Samuel nga napuluan, Superhero! Yan, Superhero. Jadi ito title, ti pakasalitaan tayo ita. Sagudahin ko ti surat. Dear Manong Nemi, idi ubingak Manong Nemi gad amukon dagbuya kay nagbasa. Magustuwak nga buy-buyaan digiti mabuy-buy di TV nga cartoons nagruna Manong Nemi digiti superhero imimaginek tilaing da digiti superhero. Magustuwak na digiti at ako man natay at ako man natay nasken nga maisalakan kita adatan ni superhero, adatan ni Superman, adatan ni Batman, adatan ni Darna, adatan ni Superwoman nga mapan mangisalakan kadayjay nga tao nga nasken nga maisalakan. Ken kasama tan Manong Nemi digiti comics idi nga pakabasaan, pakabuyaan kadagito nga superhero. Dapat idi pocketbook Manong Nemi nga pakabasaan, pakabuyaan kadagito. Duangam lang ang kabsat Manong Nemi, babae ti kabsat ko. Idinto talalakiak siyempre. Ni manang ko nga Lisa, ni Kadsyak. Kagangin lang di ba nagbiyak mi Manong Nemi ta agbadbadang empleyado iti gobyerno da papaki ni mama. Kalakalengan na lang Manong Nemi di pa nagbiyak mi. Siyempre adaan kami di kabubukudan nga balay ket sigurado nga maisakad da papaki ni mama. Ti panagadal mi nga agasawa da kami nga kabsat Manong. Wine. Adaki din iti high school, adamot idin ni Ate Lisa iti college. Kaya nagtultuloy Manong Nemi, iti panagtrabaho da papaki ni mama, panangtid iti kasapulan mi. No, at birthday ka na kami nga kabsat Manong Nemi, siyempre, irigaluan da kami met, mangisibro kami.
Ket nakita mi manong nemi. Iti sakil ang sakripisyo da papaki ni mama kada kami nga duwa. Wen, agpasong empleyado da, ang kagagamit lang ti posisyon da, tinasayata kit agpadpada da, wano duwada nga agtrabaho. Tano may sa kuma, akit marigatan da kuma. Ngam kaputa duwada manong nemi, kalkalingan na lang. Tadapi tayo sideline, part-time job di mama manong nemi. Ada online business na. Kan makikita manong nemi di parang ikalikagom na ngano adda kasapulan nga kwarta nga parang pagmatrikulan ni ate. Tamalaksid kada kita sangga basit nga ornong dap in just in case of emergency. Ikalikagom naman. Naisang damat kadi ang ted kada kita kwarta kasapulan ni. Nagraduara kidin ti high school manong nemi. At agraduar tumaten. First year college ko, agraduar tumaten ni ate. Iti kurso na nga education. Kat si Kamet, Samuel. Ano yan tumat? Tikayat mo nga i-enroll? Kunan ni mama. No, adda ko kurso nga pang superhero mama. So ko aging gana ka rin tatabarukan. Ito pa lang in pag-interesan ti ubing. Ito pag-interesan. Doon na kita kakasta nga. Kas na kita may pang superhero, mabuibuy ang cartons. Hindi ubing ka. Okay. Kada kita man talaga nag-mature man na panunot mo. Nakunak lang na niya ma. Nag-mature man na panunot ko. Ngayon niya nga ko lang. No, kumanta pagkadalan, pagkadalan, tapos makasusuro, kagbali nga Superman, disot ko may error ko. Ngayon, kahit ko agtrabaho iti computer. Computer science ti kursok man. Taga-estat uso itan. Oo, very good. Kasta ako mamat iti ising-hasing ko keng ka. O, sige. Ipas nang magbasa Samuel. At intun makapagturpusan ni atem, may santo no mestra kas pagarigan at pangisuruan na, saan kam doon na yung marigatan kini papang mo, nga mag-isa ka dito parang basam. Ako, di magdanagan yung mama. Ta intun makapagturpusak, ada trabaho, may sakto nga Superman. Superhero, nga mangpasubli ka na kiti ado nga gastos yung kanyak. Ay, sabi nga paspasublihan, gastos mi kini papang mo para keng ka. Gabuta obligasyon mi deta. Tilang kikidaw mi kara kayo. Keng ka. Saan ko mga masayang iho? Ti sakripisyo mi. Sama ko matultuladan na kita dumanta nga lalaki, nga saan da nga makapagturpos, agasawa da nga din na oras. Nga agdepende dan do pa lang kanag naganakwada, iti pa nang biyagda, kanag iti, putot da. Sana kasta mama. Ala, amok da giti sang ko atuladan, amok man da giti tuladan. Iso ang pagdanagan nyo ma. Agwali na ito, agtultuloy ito kinasimpad ko, adan to napindas ka trabaho, kan bangunan ito, tinaornos, naragsak, nasa liwan-wan nga pamilya. Nakapagturpusan kan mangisursuron ni Manang Lisa, Manong Nemi, kat sagbay, nga nagraduara kiti college, Manong Nemi, nakiasawa ni Suna. Si Minan ka na kami, na nagbangon dan iti pamilya. Nagraduara kbeten Manong Nemi, iti sa computer science nga korsok, dayjay. Nagsapo na kadagos Manong Nemi, iti pagtrabaho kat nakastreka kadagos. Talaga mahilig ka kami Manong Nemi, may panggap iti computer. Kayak Manong Nemi, iti agtarimaanin kada kita laptop, desktop. No, nasikin pang agasembolak pa yun, agasembolak Manong Nemi. Nakastreka kita may sa kumpanya, kada kita electronics, electronics gadgets. Aglaklako kami iti computer, laptop, kada desktop. Agtatarimaan kami, agas-assemble kami pa, aglako kami pa, kada kita accessories.
Gabot may sa akon nga baro manong nemi rumbing na launayin nga ikasok na tenti pusok. Tagalpasan manong nemi ti makabulan nga ba nagtrabaho. Kaya ti umuna nga sweldo nakasubre ngentod ko kini mama. Man? Ada nga obrak. Dahil ko kaya anireta, dahil ma. Inawat ko manong nemi, inyawat ko tinakasubre. Inawat na sa namatlayin diso. Madama kami, bisa kami ni Suna manong nemi nga makikam-communicate kada kiti customer natin online business. Ma, hindi ko madikaso tinted ko. Ano nga deta ya? Kitain nyo Oh. Nagadun. First salary. Kasi incorrect ma. Ilit ko kada kayo. Kita karot para ka. Nangilasin na ako niti allowance ko. Iti makabulan. Pagpletek, kada tumapay. Santo sumarunong nga sweldo. Medyo kuwak tumuntin di kudwana. Sa kotit ka na kayo di kudwana. Anak, urnong sa kalatan di mo urnong. Just in case nga ada masapul ko, mabaling magagakin ka. Tao man na paggastusan mo kinipapang mo. Ada man trabaho. Hindi agin na kayon. Kita ginanakamtuan. Ito nagrituro kami. Kaya ka po awanin ti problema. May ka na kayo ang kapsat. Tagpatpada kayo nga trabaho na. Tapay yung pamilya ni manang mo. Alakit na dire kita patulong ang kabagyan tayo. Tumulong tayo kanakwada. Okay? Yes, ma. O, nag-asawa ni manang mo. Manong atawan, sa kanto matag-asawa? Dagla mo, ma. Sumatanda puso. Awang ka rin ba iti karas mo? Met pa'y. Isusapo ya. Managpili ta puso. Agaluwad ka, agan-anad ka. Ang mga natin, gabot na managpili ka, makaspili ka iti durgi. Manong nemi, adumad na kita babae nga kaopisina katrabahuak. Nangro na iti sa baling ang departamento manong nemi. Tsaka mo? Takasla, sa anak pa lang interesado? Ado ti kakasta manong, adama da kita nasapa nga maki-girlfriend, adama da kita kalkalaingan na, adama da kita malada, wakas kanya. Sabagay hapay na lato ti amin. Iti mga isa nga malem, manong naming panag-aawidan, nakabigpig sa titudo. Huwin. No makaornong akton, gumatang aktumot ng tibukod ko ang lugan, nagrigat ak kumyo. Kailan ko tinakam ko ano. Nagrigat. Tibagsada, aguray tilugan. Numunan ta bumalasi wak pailaang manong nami, tapdo ni kasta kat itibangin nga kalsada, tipukurayak, itibagluganak. Sa nga balin nga nangina, basta makalugan ako na, makalaklatan ni taksi, bakanda nga taksi. Numunan taksip nga itan manong nami. Makapipigsa ti todo, sagsip nga. Gabat ta busy ti kalsada nga ayan mi manong nemi, gabat ta talagang awan ti mayat nga giboy. Awan manong nemi ti mang palubos kada kiti aglasat kada kiti pedestrian lane. Hindi makita manong nemi ti may isa nga babae. Nakalawlawag ang makikita manong nemi nga bumalasiw kat ni. Saan nga naka-stop? Kat ni, umatalok. Manong nemi. Malagip ko, iti panaghidig ko ti superhero. Tapos lain niya, kumatin di bagik manong naming nga superhero, kat nakalalisto, iti iada, panaglagtok nga napanangigawid, iti babae nga bumalasig at umayan, di talugan nga mangdumpar keng kuha na, ginuyod ko, nagbaliktad kami nga dua. Siyak ti mo na nga nakabahon manong nami sa ko tinulungan na binmangon.
Abay, kahit mo matay. Hindi tayo pasamak. Bumalasyo ka. E dito na kapaspas-pas na gitilugan. Agpeso ng pedestrian lane, tibag naam. Yung saan nga naka-stop? Kaya manak. Ada ka di siguro problema. Gusto nga sa bali pampanunutin. Thank you. Siyak ni Samuel. Yeah, you're my hero. Paglabagan lang ti tao, na makita ng pagkatibada ng tao. Pengon nga kalalisto ka. Yung Jakarta mo. Kasi lang namin may isang superhero. Mahilig ka kami ngagboy at superhero. Hindi ubingak. Nagan mo? Uwing gaya man niya. Tsak pinibaga. Mara? Ay, Mara. Sakba din Samuel. Kasi lang nakikita kan. Orisi ka. Nakikita mo din. may sa kumpanya pagtrabahoan na, nakadi? Sa bali nga laing ang department, yan mo, sa bali ba't kanya? When? Mara. When? Orita nagsarding dito doon. Pag-awi na mga di. Paabagata na. Nagpapata at direksyon. Umuna na ka siguro. Ano kahit mo? Dapat merienda. Pangrabiin. Ag-dinner ta. O gamsop sumali ka na ta. May mas nagama kung hindi pagtrabahuan na. Sumali na lang ang department. Kaya manakin ka, Samuel. You're my hero. Siguro, orin mo itong sasino. Aramidan na tikas dyan. Ito kumarot mga rami no talaga mabuteng. Nakadadayon sa atayam mo itay. Sidag lang. Sakta ka sidgan. Yung more nga ta, no datala adak lang ti abay mo, na talaga nga sa mo maaramid, kan sa mo aramidan. Siguro mapasamag lang na ito tapno aksin ng titunggal may sa kanata. Nabang kami ti may sa fast food manon nemi agorder ka. Anat kahit mo. No anyat keng ka, kastamot ang kanya. Sige. Noong paisa na kamamangan tinabi, abay. Manilatan nga mga anak tinapay, no, trabi. Sakla ba mga tinapoy, no, tibigat kantial daw. Nainot ka, no, hasta. Nagrigat kami tibiyag. Hango man yung sweldo. Para iti parang tulong ko karik di kakapsat ko. Sika, Samuel. Siyak. Dedila damo nga sweldo. Sutinted ko kini mama. Ngayon karik di sumarsarunan. Ururnungek. Siguro, makaurnungak gumatangak tondi. Bukod ko ang lugan. Karig sa paring ornong ko, pabalin siguro nga kumita ako dito house and lot. House and lot. Para di pa nagpamilya. Duwakam lang ang kapsat. Sakti na odi. Sinuportara na kami da papakin mama di pa nag-atal mi. Empleyado da, iti gobyerno, saan da pa yung nagretiro. Itatawanan ti paggastusan na kada kami, tumultulong na kada kitiya, kasapon ni tulong nga kapag yan mi. Napintas, kaya na siya ti pamilya yun ang kasta. Nagagasgas at unay, ti tao nga may kamang gana kayo. Nagasgas at launay, tagbalin nga,
kabisito pusom Samuel. Siguro, ububunan di kiti babae. Kinabud no nagadaw pa girlfriend ko. Since birth. Oh? Kasta? Pahingarot kasta pa ng kitang kanya. Siguro, akin sigurado nga, nakam ni Apo Diyos tinapasamak tapno. At the way nga, agsiningad tirik natang. Siguro, kat sigurado, hindi ka mo na sigurado mo na siguro. Kat si kanto ti, para kanya. Ang nagalisto ka, malaksid no at the boyfriend mo. Ako pa yung boyfriend ko. Gusto ka. Nakam siguro ni Apo Diyos ti kasto tapno, makapagsiningad ta. Di ba baling kan tumatan nga ramen? Kada-kada nga bagbagamon. Kan ba nagsasalita dan? Saan ka din kakayarigan ng arman na kon? Dahil tama nung naimitin ang rugyan ti kinasingad min kinimara. Tawalaksid nga katrabahuan kami sa agawag sa balikam lang ti department man. Nga mitiya, ayan mi nga banda, agabay, iti department da. Makikita, kabayan nga trabaho, makikita nakmet. No kasta nga tempo, ito'y madanaw ng ti break time, kuyog kami, nga magmerienda. Sa magsangong mga niti rep aldaw, every weekend, manong nami, agdidinner date kami. Aging nga dan nagkinaawatan dagi di puso mi manong Samuel. Mara. Agyamanang. Ano ko maturupin ang pagyamanang? Gabuti pa nang ipatag mo kanya. Kendi pa nang isalakan mo kanya. Diyak malipatan di jay. Abay nalipatan mo? Saan ko malipatan ng peso gabot ay suti? Nagabamuan ta. No ba kitkita tan, ngam santa ba't ngagsasalita. Agkitkita tan, ngam santa ba't ngagamam mo. No ba may nga kumpanya ti pagtrabahuan ta. Agyaman na kitayat kay papay mo. Nabi ka nagsanay ka. Kahit ko kuma, ngam, saan nakadagdagan nga kasarta amang kunak nung baka nung William Merami ko nang tugot sana pa yung nasagana ipagdahar ko lang kang ka ada kami tultulungak ada kami mission ko naskin nga matungpal ko so nga nung mabalin kat ag-double jabak kuno ag-triple jabak so madlagayam nga, numan na nag-overtime ka. Sa kalasaan nga overtime, no, kasto nga weekend. Pasensya ka. Alala kita, agananos ka, mo na yung abuswente sa lunat mo. Di ka na nagtrabaho. Agina na kamay, sa bagay, lumaplapsat kamay lata. Kaya ito unay, hindi ka po nanuapin nga. May nilama ka talaga ka. I love you forever and ever. Manong nimi, imbaga ni Mara nga numabalin la kumakit saan nga madlaw dikiti kaopisinaan mi o katrabahuan mi nga relasyon mi. Nga saan nga nakarkaro kami dito panagkatrabahuan no panagbarkada nga numabalin manong nemi kita nilimad mi laing dito panagsinarang mi tirwaro ito dito ng bagana manong nemi dinamag ko no apay ibain na kari saan kang ibain siya ti mabain apay ko bang sikat mabain kas magitamit madlaw mat sa nga branda di gitarwatek. Kaya nito siya ka. Sabi nga na't pakakitahan ko, basta
Ken no gubertama tinakparitan yan tangi every weekend met nga agdata no kahit mo malaksid nga agdinner data awat na pagbuyot sine no kahit mo kahit ko nga di mo di na kadiawisan o nga sa mo kaya tay o mabaling ko sorry siya pwede nga babae iti mangibaga iti kasta ang mga ano nakabababan di pa nagkita kanya no han sininter ka lang ado ngamin nga di kita lalaki dita nga no adda nobyo dan ket sumarunong interest da ket ti panang tagikwada ti amin namin na ket kasla uray kang gareta. Ngam kaputa jak mauray, kasla niya nga kulang ang palagip. Ibang-iba ka. Sabali ka. Tasaan ka din nga, Virgin? Well, ang kong ilibakin. Adani mo na hindi yung boyfriend. Sorry No. Sana nga sikat makaunang uno na kauna. Okay lang. Awa polos pa nagbalbalit pa nangayad ko ka, Mara. Awa na polos. Ore pa'y mamuwakas talaga nga saan nga Virgin. Tinasken, pacheck nga patpatignak. Kaya na, ipatpatig kawit unay-unay. Baka tipamatim ka tipatpatig ka lang gabata insalakan na. Kaslang panagbayad ko ti utang ko na yung baganakim keng ka. No. Awan dahil ti panunod ko. Amok yung patpatig na pacheck. Katsika. Di ka di mamati kanyak. Mamati haking ka, Samuel. Okay. Awan nga ti problema. Gano, kas pagarigan na kayat munton, nga kasarda, tamapas munton di problema, nakasagana. Gat-gabot yung pakadam nga, saan ko pala ising-singasing data, sige. Hanapin pinas matapno, dak-dakkel, ti maornong ko, para ti panang bangon tanto, iti naragsak kaya talinaay nga pamilya. Manong nemi dandanin makatawan ti relasyon mi kini Mara. Iri mapasamak, tijak pulos dinamnama ang mapasamak. Kahit gabot ako nak, manong nemi nga agabay laing ti departamento ngayan mi. Wan, agabay lang. Agikinita kami manong nemi. Inita, makiktutak, tada commotion. Iti ayan manong nemi Damara. Ada, mangbugbog ka o mangdukduklos kang kuhana. Ne, napikarak manong. Ito tutuno nga pagsawsawan na kada kita kakadakas. Sinachay, api na chay. Tinamag ko manong naimi taga pabay ko. Dada supervisor dari na bagay. Ong tanan tayo ba isang nakadwa na. Lalaki di supervisor, babae na diya ong tanan. Kasalasan nga lalaki dahil ito. Abi kasalanan panangungot na. Di na ko ayaban di opisina na. Abi ka pa sausawan na nga mangmangig dahil padatag ng empleyado. No muna to saan nga sumardeng manong naimi. Nakapong tutak ko nang. Saan mo ta nakastaa? Ang agabot na girlfriend ko. Kiti sakit ko. Ngayon mo rin saan ko girlfriend. Rubeng na launay nga damang sakit. Panganawag yung kuwana. Nung awan man ti makaitured nga manganawag iti daita nga supervisor. Nga sardeng nang ti managsasauna iti dakas kada kakaalas kakamadi iti empleyada. Siya kahit kung isakit.
Siya kas may nga superhero. Superhero itinakam ko. Say, stop! Kunak manong name nakigtot ti supervisor Damara. Ken oray manong name di kiti nadanon ko sa jay nga kaduhan da Mayra ken oray ni Mayra ken nakigtot. Manong name nakigtot met supervisor. Hey, awan ti rumbi nga pakibiyangam ditoy. Kinunana. Agpaiso nga awan ti pakibiyangak. Imang mangig ko, magkikita. Babae, pagsawsawam, abi ka di mo ayaban, i-close mo, tapos saan nga mangig ti sa bali. Nadaman problema keng kuha na. Hanggang gabuata si kat supervisor, ang ngato kang misona. Kasta lang hindi pa nang tratar mo keng kuha na. Babae, pwede kinatao na. Saan nga nagtimag manong na yung supervisor? Nakadumugmat ni Mara. Ngayon kasla naalaw ko tirik na. Nga kasla, kadagita pa ilang nga gundawin nga. Saan ko mga rumbeng nga nakibiyanga? Namin tibibiyang ko. Uno ka po ka dito, ipatpatag ko, kaya isaksagit ko ni Mara. Nga saan nga gabot ha, iti imagination ko ti bagik ket may nga superhero nga mangisalakan no sa sinuman ti may rumen. Kasla, bain na kundi bagik manong. Naamiris ko nga sa nga rumbeng ko mga nakibiyangat. Yeso nga, pimanaw akon. Ngam sana ka nagsubli tila minsahan ko. Pinidot ko laing manong name iti cellphone ko. Nga datirabaw tila minsahan ko kalpasan na kit brimuarak. Nag-awidak, nag-uk-outak, nag-undertimak. Idadalan ko nga agawid manong name your uray ko lang nga tatawag kanyak ni Mara. No maning kita manong name iti cellphone ko. Imawan met. Ore message la ko ma. Ato kita sumsumbrek nga message manong name ngam awam met agapo kini Mara. Apay nga ta. Tinamnamak manong name nga ramiden ni Mara kat tumawag kanyak nga agyaman. Agyaman? Wala agyaman na. Rumbing mo nga agyaman. Ta insakit ko isuna. Arig na nga, inlabang ko ti kalintagan na. Ay, awang matawag na. Awang mati-message na. Diyak man ama mo da kita sumsumre ka message manong name na sinuda gito. Nakadahano na dito balay manong name kat nas dao ni mama. Apay, nagsapag nga nagawi di ko. Hawa mama, ano ka di problema ng tipsi na yun? Awan ma. Ang mukalaon na yun Samuel. Baka ada problema. Awan ma. Hindi kita kamanin ti cellphone ko manong name na idep. Nalubad kaya man. Dapat ko inahalat ti charger ko manong name sak in charge ito rekti si light ko. Itilikod ti balay, manong name, dinanong ko rito ni Papa. Dabdo lang nga, may iliw-liwag ko manong name, dinapasama kiti opisina. Dabang ko tinulungan ni Papa, manong name ng mga asikaso kada kiti tarakan na. Nabarami ang mga tanang sa sarita. Kumusta mo ti trabaho, manak? O, ang ti problema pa? Okay man. Nangato mo ti sweldo. Nalaingak mo nalaing ka nga, agtarimaan ka, kasi mag-repair. Kaya mo matindi ka sembol. Iti kumpanya nga pagiganak, talagang nakabay lang mo matindi, marami iti bukod mo nga brand, iti laptop kada computer. Kita rumeng una Inos pagarigan ta kahit mo tumati maging pasdag ti bukod mo negosyo segment ti computer. Mabalimat. Mabaik pa siguro mapasamag dada pa. Ito nga anong araw ti panag-asawam.
At the boyfriend, at the girlfriend mo sa gani. At dan pa. Di mo kani pa injaya kang kuha na ti kalaysa, tapno, at dan tumatan apo kami, nga agsangit direto nga balay. At apo kami kinimanang mo ang damat sa balay ng balay. Di kahit may kinimamang mo agad gabuta sikat burdik, sikat kadwamin to'y, at ako mamatag taray-taray, ngopin dito Jack tulang mo pa, gabuta tayo nubiyak saan ka nung ready? At ang aming kakapsat na katultulungan na. Problema na una ti kwarta kabuta. At una kita paggastusan na. So nga kang kanawin nga ako overtime. Kito na, kita orayam Yung tun ka ano nga ron, di panakasagana na ngam no. Sa mo ngay mang oray. Talo makay ka na. Hanga tamat pa. Ngagpaot at duwa no talo nga tawan. Manong nemi Jack makaturog ididay di nga rabi. Malagip ko manong. Cellphone ko. Nga in charge ko. Baka do di baka mait na tumawag. Inalat sa cellphone ko manong nemi naka-charge sen. Inopen ko. Nakadato nga talaga nga simbrek ang message. Nanti kito'y manong nemi kat nagkapoy ti pisina. Ano yung pagbagada? Apa nga awan ti message gagapo ni Mara. Naging kama nung namin nga nag-ring. Samot nga ni Mara. Hello? Hello? Samuel Guevara? Yeah. Siya, sino ka? Di mo amundagan ko. Pinagsawsawan na. Pinagsawsawan ka? Awan ti pinagsawsawan nga mo nga. Insakit mo. Insakit mo ni Mara. Si kakadis, sir? One. Siya ti supervisor sa the apartment. Ngaya ni Mara. Sorry, sir. Kuha ngamin. Siyempre, isakit mo. Gabot kasabwat ka. Kasabwat? Awan di bang barang mga sakit kini Mara no saan kang kasabwat? Hindi ka mawatan, sir. O rin paukag mo ti record ko yung department nga pagiganak. Nadalos ti record ko. Pas nawanak nga rod. Kahit saan kayo ba't nga kayanan. Ang kabat nga pagpadat department. Kaniya Mara. Nga mapay kasi magpaw ka. Kahit ko lang nga, kahit mong isakit. Ada relasyon nyo ang gani? Boyfriend na kamit ni Mara? Malaksid, kahit may sapay ng boyfriend na? Nabayagan ng CCM ni Mara. At the first warning nan. Nagsardeng, kada di first warning na. Yung tsaka mo, tinulit na lang. Pinanayunan ti CCTV in departmento ngayon na. Tapno lang ni kastakit sa mga maliklikan. Amo namin ti ayan nag-CCTV. Surga po na nga, maliklikan na. Ngayon ida nagpanayon na ti CCTV. Dinan amo di kitiya, nakailogoran di kiti na inayon. Kadito yung nadoktalan ti amin. Nabayagan nararamidan ni Mara ti amin. Agtaktakaw isura. Agipuslit. Kadagiti nanghingina.
nga accessories ti computer. Kakonsabo ka, saan ka di? No, saan nga po doon nata, sir? Saan ka kakonsabo? Hawan ti amok ito nata nga mading aramid ni Mara. Ipanagnig mo to. Papaayabang kanto. Ito no, may hearing data kaso kontra kini Mara. Ang malaksin nga may katisuna, masapul pa nga isubli na. Ti balor di kiti tinaktakaw na. Di kiti tinaktakaw yo. Sir, pangasim, saan nagkakakonsabo? I'm sorry. Ngayon tikas niya kinabiyamot mo. Iraman ka. Baka may ikat ka lang. Yung saan ka nga mairaman pa nga, magiremedyo. O no, dakay tubad lang ato siguro, at agay na kayo. Diyan ka mo, no, sa sino ka kayo, tipod nung ipatpadag ni Mara. Dati makikita mo ko nga magdagdagas kang kuha na. Nga pasaray, madugtalan na kita security guard nga aglilips to lips that unig tikots eh. Diba? Sa kilag date kang nukasta nga weekend. E masabali mo may mga alala kang kuha na nga nakakotse nukasta nga malpas ti overtime na. Saan nga overtime ni Mara? Nuda kay tag-date. Ngayon naka-overtime, no at daw mga laking kuha na, kalbasan ti duty na, kalbasan 3 oras nga overtime na. Diyak ka mo dahil sir, ano di mo? Tamukat siya lang di boyfriend ni Mara. Tamukat nasayat nga tao ni Mara. Tamukat saan nga man nanakaw. Rumbang gahim, kasi dyan naramid nyo, pinagsawsawan nyo. Ngayon maapay nga, nakibiyang ka. Diyak kami nga amot kas dyan, sir. Diyak amo, kasta nga min ti ugalik. No, makita nga mairuruban, nakasaganak nga tumulong nga mangilaban ti kalintikan. Dada ko nita kalabidot mo. Sir, may raman na kari nga agkakaso kan maikat. I'm sorry. No saan ka kumang nakibiyang? Siguro saan ka may raman. Ngam gabot tabyangot ka. I'm sorry, Samuel. Sa bagay, alisto lang makakita ka sa baling ang trabaho. Dinang danog ko ti angin manong nemi. Kat gabota sa anak pala nga mapnek, gabota angin ti dandanunggak. Tinalaos nga pa nagbabawik, ti kinatangak, ti kina. Apay kaming insakit ko, apay kaming nakibiyangak, apay kaming sapo. Gabota jak may peksa ti sakit, kamarikrik na, manong nemi, nga angin lang ti dandanugak, diti diding ti kot, diding ti silad kon, manong nemi ti dinanog ko. Baanag manong nemi nakakaraan, at natulid, nga da na iparabaw, tukador ko kita, natnag, naburak. Sa bali man hindi ito nga bidot ko, apay nga pabigla-biglaak. Ganga natugtog tiri daw, manong nemi ti silad ko. Samuel! Ano mapasmasabag nila? Samuel! Mama, ano na dyan nabura? Ano na dyan ka nabtuog? Nakasla, nadung party. Diyak malagip manong nemi. Agkabay-gayam silad ko kin silad na papakin ni mama. Kadyay, semento manong nemi nga diding
nga nagbaitan di silid mi, kadi so ti dinanog ko. Inukat ko tiri daw, anong naimi. Apay, napasama ka? Hey, ano nakapasama ti imam? Agar ano yung ti Dara? Ay, hindi pa masama kang kapit, Dara sa gum-gum mo. Arami dakil nga problema ken pagbaboyak, mama. Ano mi dati iho? Umika, agasan ta sukat mo. Pasar dengan tadi Dara ta gum-gum mo. Naagasan nagsardeng ng ti Dara ken naagasan ni mama maron nimi. Tinadunor ang gum-gum ko. Sanay kan binandaan. Sana ako na pa yan manong nimi. Tinabuong nga. Natnagis to kadhor. Agay mo ti banglo. Dagay banglok manong nimi tinatnag. Kalpasan na pinalutpot na ko ni mama. Inistoryak ti amin manong. Manipod ti panangisalakan ko ken ni Mara. Ti panagbaling ko ang superhero. Manudyak na isalakan. Natungpar ko ma. No kasunod pa nagsiningad tirik nami. Ikang kanayod nga pa nag-date mi. Every weekend. Nga tikang kanayod ba't nga pa nag-overtime na. Nga dagay mapanmang dandown keng kuha na numalpasen ti overtime na. Nga sabali nga lalaki ti biyag na. Ni Mara. Nga napabaso laman na nakaw. Nagipuspuslit kadagit nangingina man nemi nga gadget accessories kada do pa nga parte ti computer. Samuel iho. Ma, tsaka mo kastoy. Jak pulos pag-arupen nga may samin gayam nga mananakaw nga takas ng babae ni Mara. Lang nga minanagan lang nga Mara. Ha? Gituan. Ano kaya tasod ti Mara? Ako hindi ti panunot ko, mama. Ngayon para kanya tinagan nga Mara kita napintas. Napintas. Ngam no October. Ana ti Mara. Mara. Mara Pilipino. Mara Amerikano. Mara NPA. Mara Pulis. Mara. Mara. Agpampamarang. Ano kasta? Pamarang laing ni Mara, ti kinasayaat na, ti kinalairo na, ti kinabanglo na, ti kinapintas na, ngem ti kararwa na, ti kaunkan na kitrinuker. Takasano kumasa ang rinuker, kita mananakaw. Kahit nalang siguro nga, matunuyan no, adalag iti target na nga, pataudeng nga kwarta, kas dyan tinapanunot na. Malaksid nga overtime, tapno danayin yung soldo na, ang takaw pa eh. Anak, padasam tek pagpakasi katakwada. Ilawlawag mo katakwada ti amin, nga saan ka konsabo. Dito lang no inamin ni Mara, nakadwa na ka. Oh my God. Tinawagak manong nemi, malagip katawagak ng Mara, api ngamin pa'y tinawagan, manipod, ito napasamak ti amin. Kapag tataon, di mauray kong ang tawag na. Nagring di cellphone na kasinumbatan na. Mara, Samuel, I'm so sorry. May sakamat gayam nga Mara. Inramraman nagpay. Abang kami nga nakibiyang ka. Kahit ka lang sakit. Takil kayong nga bidot, di pa lang sakit ko ken ka.
Dakil gayang mabidot, ti panang protektor ka, palang protektar ko ken ka. Kahit kang sa lagniban. Ti araramidin ka nga ti supervisor mo, kat kasila ti dangdangran na kan. Pagsausawan na ka nagdag kakasakit, siyempre nasakit, masaksak tanak man. Gabot na nagbaling ka nga napatig kanya. Iso ka naramid ko na kasjay. Ngayon nagbidot at gayam. Saan gayam mo rombing isakit, protektaran ti kaskan ka. Tila babawik, minangipatig ken kamara. Tila babawik ka nagbaling na superhero iti biyag mo. No maminsan gayam, may isang bidot parang tulong mo iti pada mga tao. Awan tinaaramidak manong nemino dinangawat ti kinapudno nga talaga nga naeramraman na kiti basol nga sangko nga baso. Inikadda. Sayang, ti almost 2 years manong nemi nga panagyang ko iti deta kumpanya. Kaya po iti sakit tinakam ko manong nemi. Nasusurag ti minum ti arak. Paano kapag pangungkong tanda mga kinipapakan niya. Saan nga makatulong kang kati arak iyo? No, di kat adada nga mangitagal iti biyag mo. Abay nga di kagkuti. Agsabol kat sa balik ang trabaho. Adamat adal mo? Ngim, alis to ka ta makasabol ti trabaho pa. No, sa lutsudan dan to nun doon to tinagkapuwak ang kumpanya. Sa lutsudan dan no kanyak, no ape nga, nagikatak ko no na ikatak. no tawagan dan to ti kumpanya, nga nagkapuwak. Kad maamuan da nga nairamraman ak. Kad nairamraman ka lang. Ibagam katakwada nga nairamraman ka lang, nga awan ti kinapudno na, nga may saka kadakwada, nga kausabo da. Marigatan to pa yung sumrik, da kiti awan ti bad record na, anong tukit kanyakon pa. So, tumugno sa dilangit, ti panagbabawi ka ng tulong iti dahi tiyang amara. Saan gayang nga siya at ti bunga, tinatulong iti pada ng tao pa pa. Depende. Depende ti tao nga tulungan. Ayaw sa nga makatulong kang nga kasta. Kahit ko nagbakasyon. Kahit ko di mapanisadya probinsya. No, sadya doon di pagtrabaho nabimpinas pa. Marbaring no, makasapurak to, nabimpinas pa yung trabaho pa. Panawan na kam nga dito, kinamamang mo. O, ang pagdanahin nyo, tento nag-asawa, iyawid kong tumitla dito iti asawa. Dito yak tumitlang pamilya. Kaya magananad ka. Tanangim. Mga ano makapili ka ba ng ti babae nga mga sagmak kang ka. Ay na, tiket ngamin kinahaan mo na laing ang pili. Ano ngamin ti pagilasinan ka nagiti saan nga mara nga tao papa. Kat ba ba ti napas niya kan nga investigasyon mo nga saan ka mas trata mamati ka nagiti agdamang tagtignay na. Tama mo katado na kita nalaing nga garte, nalaing nga dikit agin ko kuna. Kuna mo lang nakasaya-saya at nilusamad kaya. So nga saan ka talag, itaan yaman nga makita. Masapul nga, yun unag mo nga amuin, di kina sa sino, na sinuntuman manin, ti pakarik namin ti ayhat. Tinawagag ti kasinsin ko, anong name iti probinsya, yung bagakeng kuwana, kahit ko nagbakasyon. Kahit tulungan na kasin. Computer science ti orso, baka ada pagtrabaho ak dita. Uno saan kat o sarik-sakit dito, ornong ko ta pagbuonag ta mangiparakdarak ti computer shop. Sika kasin. No,
Uri ta talagang agdaman ita nagiti tatao. Ultimo nga umpay nakim ng ubinggan at cellphone nan. Kit computer data. Sige. Awating ka dito kasi. Oray kan adamat bakanda kwarto dito eh. Maragsakan na ka, tadi ito lugar mi, tinapilim nga may pagbakasyonan. Nagpakatak nga rod kada papa, kini mama, manunay mi, kat pinalubusan da. Saan ka ko mga agpaot nga awan dito nami iho. Hamo ko mga abutin ti makatawan. Abo ba unan ti makatawan pa? Ito kas pagarikan ta danton na trabaho ni Jai. Agritiro kay din. Tamasa mang sapulak to ti mabalinteng paggatangin nga daga Jai. Nabenta sa Jai o reket dumanti ka bagyan ta sa Jai. O sige. Nungas ka sa doon lang, di panawan din dito siyudad. Indo nagretiro kami kini mamang mo. Bye-bye iti laod kataltalunan iti daya. Dito iti lugar manunemi iti kasinsin ko. Kanito'y manunemi iti puon da mama. Kretwen, magustok launay manunemi ta may gadget launay iti kandak iti syudad. Kasi ti sapsapulik, presko nga angin. Makitak manunemi iti mangliwin-liwin nga tao, nakalilina. Makadigosak, makaswimming nga. Kat no iti matdaya manunemi, paspasyernak di kasin ko nga wili, karig iti kataltalunan, iti waing, iti bakras, kan sa kaanan na iti turod, kan bantay. Iti sentro manunemi iti ili. Namampayad damat kabisera nga asidag. Yan dito'y manunemi nga nagsapulak, iti mabaling ko pagtrabahuan. Computer shop, manunemi siya nga strict ko. Gagangay lang ako po computer shop. Nasaan nga kumpanya, digad solo nga business. Impakitak nila engko manunemi kat inahaladak nga dagos sa pag-isunay, Samuel. Masapul lumitikas king ka. Pasensya ka na nga gagay lang ang kasto iti starting salary. Saan ka balimos? Basta da pangrugyan. Kat no, kas pagari kanta malpas mo ti oras mo, kat kahit mo tag overtime, ti commission no kan. Haanin nga salary. Ay nakit mo humbos. No, ado na kita agi kamakam, agparas ka na kita patrimanda, wano asinuan, ani aman ti kayad nga papatao din. Kasapulan ti overtime. Saan nga overtime pay? Ngayon per item. Numanot matarima mo, malpas mo, ijay tangag sarita. Okay sir. Mayat-mayat. No, ada do to malpas mo, nga po tanalain ka, alisto ka, hindi ada dumatlan ti mo commission mo. Akit baka dakdakil nga amang ti commission ko. Ngam ti sweldo. Wala, no talaga nga nalain ka. Dito yakon manong nemi nakagatang ti kotsek. Kat naman ang tumawag ak, manong nemi kada mamagay ni papa. Agritiro kayon pa. Tumay kayo dito yan. Nadarakitak ng lute, napintas. Nalakapay. Napintas ti location na. Aya, magustuhan nyo lagi din ang aspagarigan na umay kayo. Yung rin ng tulute, ako pa yung patak din. Kat na kayo tiyo pa ba, mama? Daornong nyo. Pagbalinan tayong beach resort. Ano yan? Ada itingi di bye-bye. Beach resort. Jesus, una, ano, ko na. Nga paggugudwaan tayo, Bale, ipastek ko ang beach resort. Da kayo tibang manage. Nga, datay nga duwa taking kukuha. Katapi nga duwa king kukuha tayo amin at apay. Isinsinam ka din ni Pagim.
Kasi duwit lang papa. At taka din kasukat na dyan amara. Hawampay. Ito may sa gundaway manunemi nga nagideliver karagiteya na tarimaan ko nga computer, cellphone ganda dumapay. Tatakas dyan mano, i-deliver min tulatan ko nami. Tapos saan dan agkastos pa nga agsubli nga umay mangala no malpasen. Inted naman dagiti address da, manunemi, contact number da. Nagpamiyana na, idagawit ak manunemi. Pwede sakbay na sumagpatak iti may isang arangtay. Nakita klatan di babae manong nemi. Nakimbaladkad. Nikit kahit naman tumpak. Opo. Insardan ko nga dagos manong nemi ti kotsek ko nam sakdim saag nga nagtaray nga nangigawid keng kuwan na. Hoy! Nagbalinak manin nga di na oras nga superhero manong. Taad na ngamin kas dyan nga darak. No makakita ta kas dyan. Kasla ka ting mabuybuyak manong na may idubingak. Nga pagbalinak di bagik. Nga siyak ti superhero nga mangisalakan. Di kahit ko nga isalakan. Naigawid ko manong na may ititatapwak na. Ngayon kastaon iti panang danog-danog na kanya. Siyempre, tinanggal ko, nagitiiman na, amang dandanog kanya. Nangasta ulit sang sangit na. Apay, nagibiyagan na. Apay, hingawid na. Apay, sa sino ka ma? Apay, hingawid na. Apay ngamin hingawid ka. Nakaarami nagsama ng tibidto. Naku, nagtinakam ko, hindi malagip ko. Manong nemi, tinapalabas. Apay ngamin kahit kung matay. Apay kahit magpakamatay. Kahit kung nagpakamatay. Kahit kung timatay. Apay ngamin. Humbibiyang mo. Ibatanak. Tuloy ko tiramidek. Sige. Ibatang ka. Buyaan ka pa kidi. Ibidyok pa kidi tiramidem. Sa akong do i-upload. Sigurado nga viral. Ang baka no makabaso lang. Abi, naibidyok nga saan ka nga naigawid. Ano, Diyos ko. Di ba na? Nasot ka ram. Ala, arami din. Tagsubliha kiti kotsek. Tapanawan kan. Baka maninong pakabasulak manin da ito. Baka maninong pakaisagmakag dahil itutulong ko. Itipadag nga tao. Ay, buhay ang kastroya. Kinunak ba nung naimi ka nagdardarasa kung nagsubli na kay parkingak ti kotsek. Nga glabas-labas latama na kiniluglugan man nung naimi na dali mangkit-kita ka na kami. Sila dali pagarupan ka na digit yung ata. Agap-apa na kita agayan ayat. Baka na kayat siguro ti pampanunod dakit na baka agpakamatay di may sa kiting gawid di may sa. Nakalugan ako ni ti kotsek man nung naimi kita pinaandar ko. Pinainayad ko limawa sa kitayan na idinagsarding nga pinatrasak. Oh, kanya bala Arthur Ryan? Abe, di mo ituloy? Uwan orayam nga makadayuak? Oh, nawaya ka nga sumagpat. Itirang tayo sa katumapak. Yung laglag ba yun? Baka saan ka magulpe? Danum na tapagtapwakam. Malaksid ada bato nga gururay kang kadyay lansad ti danum nga mang pakadiswam nga maon samet, adalam samet. Uno, topwak ka nga saan nga matay ka po tatim mapok ka, matay ka po tamalmas ka. Agbabawi kan. Mabaling ka dito makilugan. Buhay. Abi ka makilugan ka. Saan ko nga ipatuloy pa itaramide. Tapay? Siguro na silawan ng tipanunod ko. Tapay ka nagpakamatay ka. Naglapsat ka. Kinubing ka pa
Amin nga problema at solusyon na basta lagi di sangwem hamot talikodan. Sige, lumugan ka nga roten. Kinunak ba nung namigat inlukat ko, tibatog na nga rin daw. Naglugan, inrikap na, pinataray ko. Numanin talyawag, kumit kita kanya. Samuel tinagan ko, taga syudadak ni may mayak dito'y. Dito ito'y, nakainakan ni mamang ko. Adok ka bagyamin dito'y. So din no. Dito sa warong ili. Ada computer shop ko. Computer shop. Agda gububrak to computer ko ng kuma. Kaya madarantak nga mangipatag dari bukod ko. Tulakit na daor nung kon. At ginatan ko nga daga. Pagbalik na ka beach resort. Itigid ti bye-bye. Nawas ka sa no lang. No makapagsasalita kang to kita naganak kanyak. Maplano minti amin. Mapaalada nen. Marugyanan nga may pasdekan ka kiti cottages. Adan tumat pa naka-restauran na. Pakalad dan to pa swimming pool na ta malagsid nga dabaybay. At dapat na kiti mayat no ko ang aming swimming pool o rin o. At dabaybay kapag di ko sanda. Kaya na rin pag-check-inan. Kadya di plano. Apa nga naganakin ka? Saan nga ti asawam? Ti kaduang nagplano. Ako ba asawa? Girlfriend. Awanin. Awan itang agdama. Awan. Apisal sa lusudan. Karas na kala. Kasi istorya ni comics, di ba? Insalakan ka. Nga dadat ng rugyan iti panagsiningid ta. Ngayon tiyakon kahit pa yung mapasamak. Adan po biyak. Anit kahit mo sa win. Istoryak to rin ka. Aga mabisin. Ada restaurant na along the highway ng balit na katakasan. Sika. No, ilibre nak. Alakan ba nga si katag libre? Gatsak na agawis. Diyan pa kaya hindi na magtinagan mo. Tadi mo matibaga. Baka Mara. Mara? Ano tinagan mo? Saan nga Mara? Saan? Ano nga rod? Genie? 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 Mamanot ka sa tanganagan. Ijelogan mi. Siya lang dagnagan ti Genie. Una, dagdagan sa jacket. Juni, Jenny. Ano spelling na? G-I-N-Y. Genie. Asla genuine. Asla Genie. Natay mamang tenti ko ha. Baka may saka nga Genie ti biyag ko. Si kamot ni Samuel ti biyag ko. Iriag minanda kami manong nemi dinamag ko kenkuha na nuan niya ti puon ken ka po na apik nga kayat na tagpakamatay. Nakiktuta kinibagan. Anya? Iasawa da kati hawayano? Hoin. Naglaglag. Ala. Sorry. Kati kagyaman na iasawa da katawayano. Tiyan mo kakit. Saan nga kas ti rason tapno kita rin ti bukod mga biyag o nabulod mga biyag. Api kami, hindi mo kayan. Saan kumat ng ba't patig? Susapo eh. Kada gitoin nga panawin, saan nga napatig day, tati napatig day, panunutin no, ano ti maitulong, maitulong dabagi, ken ka, kung hawayanot pag-iasawaan, umuna, dolyar, makapangkasadya Hawaii, matulungan ti pamilyam.
Nagadudit ta dagiti agsapsapul ti mga asawa katakwadang Hawaiano. Kalpasan na si agpakamatay ka no da mga asawa kang Hawaiano. Are you crazy? Saan ko kaya ti mag-asawa ti saan ko matngin patpatig? Kaya masurusuram ito ng patig Sabi nga di mo susuruan ng patig. Una to sa baling ng patig mo. Awan. Muna taon mo. 19. Di kagbasbasa. Nakurapay kam lang. Nagtrabaho ka nga sa sales lady. Ijeta na kamamok ti Hawaiano. Diyan pagkit ba sigurado no? Talaga nga naidubursyo. Unahan. Nampi kumamad no dalangana. Abos tarusak nga tirupa na. Dakil pa dyan na. Baka Mara Hawaiano. Mara. Speaking of Mara. Apay. Anat Mara. Awan. Isday dyan hatap ko. Ado nga minti kas dyan. Ado nga minti utang na tatangkin nanang ko. Kit kaslasyak ti pagwayad da. Diyan kaya tagsagabak. Diyan kaya malilaw. Ado ti kasi dyan. Hawaiano ko nada. Hindi maalan ta kay kayat dan ti babae. Agsubli da ka nun di Hawaii. Umay kanto alain ko nada. Diyan da ba nga nagsusubli. Ado kasi di lugar mi. Kadya kayat nga may ramanak. Kasla sana ka mamati idi nga dahi talang tirason no apeng agpakamatay ni Jeannie mano. Kaya kaputa na sa pamatpailaeng mano na mi intulod ko nga mismo isun. Yung sagbay mano na mi nga nakadanon kami. Kuya Samuel? Samuel ka nung latakan niya kasang nga kuya. Basit man lang ta pero o tawin ta. Samuel? Mamaling ka din nga. Tulungan na. Kahit tinulong ka lang nga ro din. Tulong tulungan niya. Anati may tulong ko. Nagpamarang tanga. Girlfriend na, boyfriend ka. Ha? Kituin. Yung baga kami kadakwada, nga the boyfriend ko, nisot kayat ko. Yan tangi nakakutse ka man. Yan tangi lang ang matibak nang. Di, napimbitas langin no kasi sikat iya mamuk ang boyfriend ko. Tapos sa anak lang ang pilitan nga mag-asawa ka na dyan nga Mara Hawaiano. Abay katawa ka, please. Kasi ano ka panagpamarang ta? Hindi intan dumsahag ta, akbayan na, irakos ko matiimak, takyag ko iti bagim. No kayo mo, bisito naktupay, tapno ko mamati da nga girlfriend na, boyfriend ka. Adun siguro matikwartam, baka agpaalakan to. Ipanagnik mo nga ore Hawaiano kita di mo atrasan kabot bakbak ng kam di Hawaiano. Nako. Pagbalinak nga Mara. Ano nga Mara? Maranubium. Pagbalinak nga Marabak nang. Baka nang di pa nagpuspuso. Alam kat ni asidagtan. Tsakayat? Please. Tsakayat? Please. Nikit umarakop. Ako nakakit agmamanehwak. Please. Guro kakit awang pa makikita ka nata. Pamarang tagaya. Mapi nga awang mo ti makakita ka nata. Api nga arakopan ng angkanin. Hindi ituloy tan. Mawalakit mangiparit. Tadi nakadikayat. Api na in love ka kanya.
Iso nga ron nga sangkon nga patuloy pa iti nagpakamatay. Tanamam mo ka. Sige na, katawaan na. Sige, katawaan na. Nasaan na kamay kani, okay lang. Basta agpamarang ka lang nga. Kaya gaya na yata. Basta sana ka makiasawa ito kasi dyan nga Hawaiano. O rin no, agsinan tantumit lang. Basta saan nga matuloy ti kayat dagiti naganakan nga. Kasano nga roden no, ibagada nga siyak ti pangalaan na ti pagbayad na ti utang da. Di mo kani kayahan? Nga pautang kami da. Ito pang usarat na ti kwartak. Kasano lang nga ti katakal ti utang da ya? Saan nga gasot sa? Saan nga gasot nga ribo? Una, alam mo na saan nga gasot na pisos lang. Please, sa alangan ko nga sisak, diba tultulungan, pati pa yung nagdinaganakan nga. Sige, wala, beso, talagang, you're my hero. Manen, hero manen, Diyos ko. Baaring nung sana ko nga nagbidot ha. Taapay, nagbidot ka edi, handa edi tinulungan. Minsagmak na. Tiyan mo, misagbak ka man. Maamaka ka mga no. No, iso nga nga, mamuka ka rin di parents ko. Tapno, mamam, no, ano di family background ko. Sige. Dahil hindi pala mi. Ipray naman. Dahil tatrain batog di inyog. Gagangin lang ang balay manong nemi titutudo ni Jeannie nga balay da. Balay nga talaga na kita marikrikat. Di pa yung kompleto. Galba, semento, ng sabat nga napalitadaan. Nagbagyo, delikado. So, ori na pigsa nga tudo, baka sobrek pinitarong. Ito sa gamin manong nemi dagos ninsak inrakos ni Jenny manong nemi ni Jeannie. Iti yatakyag na iti yabagi. Inakbayak man. Marabungbong adakos manong nemi di iti ubing simabat ti dua agasawa. Lakay ken bakit? Gusto na tatatang kininanan. Ay, Jeannie, anak ko. Kapagwam. Kasunod na Tang, Samuel, ti boyfriend ko. Kamu ibagbagam lagad na boyfriend mga mawan. Agay na kami kini Jeannie, tatang. Sir, Samuel tinagang ko. Kambo kakit. Imbaga lang na din ti anak mi, tapos amin nga may papilit nga iasawa keng kuwana. Api nga min iasawa yung usurat, saan na matakayat. No kayat yun, di sakti mga asawa keng kuwana. Naman pa, kahit ko kumang pa lang nga, agurno nga, tapno, napimpintas mo't lang ti panakaisa na ti masakbayan mi. Ay, hindi kasi nga lang, sir, may kari ka kami, kadimay na isusam, agri-review sak pa hindi. Api nga minsan na kampay na pastragin ko marap, no, di tayo taon nagsasalita, kadni, kas taon iti panagaribong mong ni tao dito. Ala, sobre kayo. Manong nemi kaslak mala na isang sangayan ulay nga sang ili manong. Kaslak la konsihal iti ili uno mayor. Iti pa na nga si kaso da kanya. Nangarudan manong nemi diloktak ti wallet ko. Horesan ko a kwarta. Nandiyak ba't intugot manong nemi. Nakadeposito ba't ti kwarta. Ito yung bayad na kitinapang ko siningir. Isun ate, inusar ko. Tatang, orita na sapa pa lang na Ay, ano na kita? Noon niya tararamidan di Hawaiano nga umano ka dito. Ito yung karakaro pa taramidan. Ano yung tararamidan di Hawaiano no may ito. Lagi tagpainom mo na labasit Saan lang ang basit ipainom ko. Ato, layos.
Tadi kita ipapilit yung ti anak yo na nagpintas sa mga asawa ti dakil ti tiyan na nga Hawaiano ken na narakab ti rupa na ken anya ti amoy baka mara Hawaiano lang baka ken no ti lang bagi ti kalkalikuan na dyan nga Hawaiano saan ang tumadlamay ang ti anak yo manikot iti utang yo ay sanin sir sanin nakapabay mo ito siya alawin sa amin ipapilit pa kayo ng Jeannie nga makiasawa iti Hawaiano na talaga lagi din nga nakasagana nga mga asawa ka nakasagana ka mga asawa iti anak mi sir. Oy, oray tamay lang magtutulagan tayo. Ay, taga ano ka kade? Manong nemi imbagak ti lugar nga nakagatangag iti lote iti igid ti baybay. Ket sadya imbagak kadakwada ti palanok nga mga ramid pagbalinag ang beach resort patakdarak manong nemi kadag iti cottages hotel restaurant ken mga pasday kay swimming pool. Ay katulad kayo na parang no, maalala kam tumit ngo may agtrabaho iti deta kang beach resort. Ay, manapian to lang at tumit na pamatao damit ti kwarta. Manukan iti kakapsat ni Chini. At duwang inauna da asawa dan sa da burdak mga lalaki. Iagbasbasa pa lang ti high school. Bali upat da. Nilang bunso may iti burdak ay busog po sa burdak iso ti lalaki ko na kumayos sa gayam alam nyo na ito yung kumatagan kat kasta ulit ti balagari bongbong nagtatao ti glawlaw alawan makamukha ito man tanang may remedyo na anot pulutan anak at ti pagkinumam sir Samuel tinagang ko tatang ay Samuel imbagak nga beer manon name kat siyempre pinanawan na kami nga kadwami ni nanang na. Nga si Arako blatamat kanya. Nga mamluyak met latamat yung buok na manong nimi. Nga maganasak met manong. Bumara tirik na. Ay, Samuel, lagawang kami ta. May ikarkari ti anak mi kan ka. Ken may ikarkari kami kan ka. Papado tayo nga nakurapay nanang. So na lang ta nakapaggadalak. At dapat trabaho, kan kayak tag-business. Malaksid to ito yung beach resort nga iput up nga business mi. Magibatak direkto pa iti computer shop ko. Tanalaingak may pangap ti computer. Kita. Ang lakit. Dakaluonin nga pagyamanin mi sir. Ay, Samuel. Takas na ganak. Kalikago mi launan ti sumaliwanwan kumamit ti panagbiag mi. Ni Jeannie iso kuma kunamit ta adang kurso na adang Hawaiian ako inkwana ang dinamit kayat ada kamat gayam nga mas kwapo kad nabakbak nang na diyang Hawaiiano kad dakilo nga pagkaragsakan mi ta ay na babaen kini Jeannie kita matulungan na kami kan matulungan na digdi kakabsat na. Manong nimi rimuar ti bakit kad nabati kami nga duwa kini Jeannie ti uneg. Nagbinatbat kami. Awanin ti makakita ka data. Kinunak. Kasunor ti pa nagpamarang ta. Noon ti pang makakita ka data. Nalpasan ti pa nagpamarang ta. Kanapay. Ano sa kanapay lang magparangan ta. Sika, ha? Do you love me? Jeannie, I love you. And I love you more. Samuel, are you still virgin? Yeah, diyak pa inaandahan di boyfriend. Sika lang, sikit-siksigan to laing. No, di anti kwarto. Tapay, sumaragta ti kwarto. Ita ka din. Andang orayan nga malpas ti kasarta. Kahit kong itan. Chika, ha?
Nakasagana ka bagipay ken nga Samuel ti amin namin ko. Utang ko ti biyag ko ken ka. Saan ka nga di umara? Maraan niya. Talagang saan? Anda ako na mismo nito balayo. Namit ko naging parents mo. Sungawari ti pagdanagak. Sika talaga tinikari. Gabuta, you're my hero. And you are my queen. You are my... Oh, Samuel. Manong nemi na kami kini Jenny, uno Jenny, iti nagkatuluyan. Sakbay ng kalaysa kami, manong nemi, na ipasdek kas nagtutula kami kada papake ni mama ti beach resort. Nagkasusyo kami kada papake ni mama. Ti kwartadang ornong da, kaya nagtay retirement fee da, isuda manong nemi, iti inak ni nayunan tapno may put up detang beach resort. Adaan ti restaurant, swimming pool, ken na hotel. Intuloy ko man tinagtrabaho, kabayatan, manong nemi nga may paspastig detang beach resort. Nga nagtrabaho, datatang kininanang, kanigiti kakabagyan ni Chidi. Nga ti multulong matiso na manong nemi. Ay ka, nga nag-operaten manong nemi. Nga empleyado, dagit kaduan na manong nemi, nga kabagyan ni Gini. Kaya din da kami kini Gini, manong nemi, nagipasitag kami, ti pa nakabukod mi nga malay, ididayta nga sa Cupenti Beach Resort. Nakaipasadag ka kamantin manong nemi, iti computer shop ko. Iti asadag matlaang iti Beach Resort. Along the highway manong, nga pagdagasan, umayan, di kita agpatarimaan, kanda dumapay nga gatang ka iti accessories, gadget, kanda dumapay. Nadahan kami manong nemi, titalo nga anak ni Jenny. Uwan manong. May isa nga babae, kanduwa nga lalaki. Namalagip ko tinapalabas manong nemi. Makais-isa man. Kat saan ko tamat nga maikat, dada karakter ko manong nemi, nga no adda mairurumen, adda agpegad, instinct manong nemi jariknak nga tumulong. Nga madadagi di gundawing igawid ko tiriknak. Na narunan na tay apa ko mati agkapsat, apat ag-asawa, apat agkaruba. Sana ka mag-ibibiyang. Handa po biya ko dita. Jakon mapas kayat pa manong nemi tinapasamak idi nga pinagsawsawad da di mar na panak idi nakibiyang na isagsagmaka. Dito nga rod ti pagkasalita ak manong nemi. Agka man naglaunay iti anos mo nga nangurnos kalpasang nag-insan keng ka ti Italiana. Ket manong kas nagsalitaan taruin umay kay to pumasya iti beach resort mi. Ano daman di kiti problema yung may panggap iti gadget, computer, agad umusidig kay laing. Kaya sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, karikitipadak nga nimgag kay nagbuya, more power to your program. Tuoy nga radagyamang nga pagaya mo, Samuel. Samuel, thank you ka. Thank ka pa ng ibura iti pagkasalitaan. Salamat po kada kaya aming sapada. Itultuloy ako iti ag-sponsor. Itultuloy ako mang supporter kada kami. Itultuloy ko matagbuya. Ag-comment, ag-like, ag-follow. Maraming salamat po. Kin ag-share. Salamat kada kaya amin.